Morning. Good morning. Morning lakad namin. Exercise. Dito kami sa city ngayon maglalakad. Maglalakad kami. Ito yung mga kailangan namin dalhin. Ito. Ito yung milk ni Ragnar. Pinagtimpla ko siya just in case hindi ko siya mapadede sa breastfeed. Tapos importante yung water niya. Tapos extra milk doon. Tapos snacks ko, yan. Snack ni Ragnar ito. Nice. And then yung water ko. Yan. Tsaka yung laruan niya. Yung bubbles. At iba-iba pang anik doon. So, pag lalabas kami, dapat kompleto yung mga ganito namin. Ka na? Antok ka na? Okay. Dede. Ito. Tayo ka muna. Bum, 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 bum. Du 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 du. Ay, tulog na po si Ragnar. Ayan. Tulog na siya. Dumaan kami dito sa sementeryo. Ayan. Papunta dun sa Kungsparken. So, ito yung sementeryo nila dito. Para din siyang park. Ano, maganda yung mga bulaklak. Yan. Tapos yung mga ano dito, yung mga bakod nila, yung parang ganito, mga halaman yung mga bakod, magaganda. Titigas kasi yung mga ano nito, sanga. Minsan ginagawang bakod tulad noon, no, yun doon, yung wall dito, ano siya, dahon. Ano, ito, yan, tulad niyan, yung wall niya is ano, puno siya, tapos na ginawa siyang ano, yun o, taas niya o, matibay kasi yung ano nito, sanga sa loob. Yan, ito yung poset nila o. Yan, ganyan yung wall 3. Ganda, no? Yan. Sa mga bahay din ginagawa nilang bakuran yan, yung mga ganyang halaman. Pero may mga matitigas pang halaman dyan. Yan, medyo
medyo malambot sila ng kaunti. Ayan. Paglipat ko dun sa daan na yun, nandun na kami malapit sa Kung's Parken. Ayan. May video ako dun sa Kung's Parken. Na-upload ko na din yun. So ngayon, tulog na yung baby ko. Ayan. Kain sila, no? Ayan na po yung sundo namin. Ba.